Wala, hindi na-shoot yan. Hindi. Diyan sa inyo. Bam, ito kami sir, Bam. Oh, hindi ako makakita dito. Hindi ko na nga nawa. Wala dyan sa inyo eh. Huwag nyo kasi masyado idikit sa pader. Iangat pa ba? Yan. Oh, teka mo na. Wala pa. Angat, kunti. Oh. Okay. Wala. Hindi na mababa. Huwag mo na ano, dito lang. Sige ta. Huwag nyo dikit kasi sa pader. Diyos ko naman. Huwag nyo idiin. Huwag nyo muna idiin. Angat nyo muna. Angat lang daw. Angat nyo muna ulit. Yan. I-shoot nyo muna. Nakaangat kasi yung baba tapos naka. Hindi pa. Yan. Oh, see? Ang dali lang. Paano kasi puro din lang. Oo, may sasabihin. Ano nangyari? Sir, ano nangyari? Sa solar todo, ano nangyari? Parang ito kinabuhi. Pagod ka. Pagod ka ata. Oh, uwi na. Uwi na, nakabit na eh. Magandang araw mga solar. Dito naman tayo, magkakasama na naman tayo sa isang video. Ngayon eh, nagkakabit kami ng Meritsan na battery. At itong battery na to ay factory made. And natin ulit si Solar Joseph. Kamusta na ako kayo? Pang 3 araw namin ito. Ay, tama ba? Pang-4 na pala. Pang-4 na araw na po ito na aming installation. Isang 16 kilowatt na solar power system, hybrid. Tapos meron pong dalawang 10 kilowatt hour na Meritsan batteries. Ayan. So, tatapusin po namin ito. Sana matapos po in the next 2 days. Ano nangyari? Medyo munog. Nakakabit naman na dito eh. Siguro na. So meron pong tumunog. Double check lahat. Nawala sa line lang. Baka ito lang. Ito. So mga ka-solar, habang nagsasalita po kami dun sa labas, eh bigla pong may tumunog sa battery. And hindi po nila alam kung ano. Pero tingin po namin ay yung handle lang po. So ito po ang ating installation, dalawang 8 kilowatt at 20 kilowatt na battery na Meritsan. Okay, 10 years warranty po yan. Medyo mahal nga lang po. Ayan. Okay, so kakatapos lang po namin sa mag-panel. Third day na po namin to. And pakita natin yung panel. Yan. 37 na panels po yan. Kinabit namin. 37 ba? Tama? Yeah. 37. And well, ang target po namin talaga eh matapos to within by month. Yan. So medyo marami pa po talagang gagawin. Kakababa lang po ng wires galing sa taas. So ito po yung wire niya, hindi pa po na ano. Kakababa lang. Baba po yan dyan, dun sa likod. Papasok sa pader na to. Ayun po yung aso nila. Kamukha po ng aso ko. Na? Bait naman yan eh. Okay, so yun muna mga ka-solar. And may karugtong.